Gusto ko lang yata yung patat na hindi tumitingin. Oy, Wednesday, straight yoga lang. Ito tika. 8 to Ako sa bahay lang, wala akong pasok eh. Wala akong ano. magkapatid ko yun yung may-ari ng gym sa Dubai. Sa bahay. Hindi ba di? Kaya, Tatay ka lang di ba di? natay? Sino? Bridgerly? Sumbo ng mga... Sino bang? Ko ni Uli. Kandera. Kaya, Pinapan mo na mama. Mama? Natatanggap pa tayo ng trabaho. Natatanggap. Mama? Ikaw ba? Ako wala akong balak na hanap ng ibang trabaho. Ako talaga nung previous na ano pa employer. Nagsumala na suot. Suot ng ulim. Ha? Suot diba? Ang sabi niya sa akin, sabi niya, Lubog na kayo, ang lubog na kayo. Sakit kayo, baka ng COVID. Saan? Patay na naman ako. COVID. Ayun. Anak ko, kapatid ko, isang bahay sila. Nilalang na. Ubus ipon. Dapat ito sila. yung okay na yung sa'yo? Hindi na makate? Magsisimula pa lang. Ito ko yung tagal itong na ano nila. Hindi ba mo yung pera? Ano ba posisyon ko dito? Ano man, kamay lang naman ipapatong mo. Hindi, ano posisyon ko kasi hindi ako titingin. Ay, bagalan mo po muna. Ay, Hindi sana. alupit. Kung alam mo lang, pag ito, nagpapaano ko dito si Ivy. Kung titingnan nila kaya ako, pinatawanan nila ako kasi ito, kasama ko sa Ivy. Buhusin naman yung mga to. Masakit. Masakit dito? Ito. Buhusin naman yung mga to. Aba, umpisa na kang ano eh. Hindi ko na lang kuha ng video ayos. Hindi ka pakitak mo sa iyo. Pag-video naman dyan. Diyan o. Parang nasaktan lang. Parang nasaktan lang. Mabangga. Kaya nga sabi ko, nakawas na ako. Nakarabas na. Yes na, balik ako ng papa. Iniwang ka na. Kung iniwan na, hindi tayo ng ano. Nag-break ang sawa ko. Hindi dapat pag-break natin kakain na tayo. Diba? Mamaya ko nagbigay yung 10 ko sa'yo. Yan ang pwede yung inisip mo. Baka ano dyan? Hindi, ikaw ang inisip ka. Dagdagan na lang natin ang pulpul ka mo. Sa kokra. Isang ano na lang yung ating bawal tulog. Naloto niya. Doktor nga, inorder ko ng bawal tulog. Kasi magpapulog, inorder ko doon, nalako doon sa bahay. Wala din sana namin. Si Bonso eh. Tinawa ko itong mga kay Bonso kagabi. Hindi niya sinasabi
Kasi nandoon na siya. Di ba, nag-message lang ako na ako. Pero matakit. Matakit. Matakit Matakit sa kaya, sili. matakit. Matakit. Para naputol yung mga buto-buto. Para dudong. Practice ka kapag practice ang tiima. Ang tatwa. Isang mga bagay ka libre. Balinlat ka. Ako nagbawa ang bibi. Ang pagpagisto pa yan. Hindi pagda. Ika doon, di balay, hindi ka nakanan niya. Practice, hindi ka na. Nakado sa ta. Nakapanginang kato ka na dito. Puro pang Pangalawa na. Dapat. Dapat yan. Kantay nila. Nasa mga auntie. Balak sa likod ko. Ay, ito mga sa'yo. Gawin kong dito eh. Ako kulang pa to kasi magpapaano pa ko sa katapusan. Pero maghanap ako ng ito sana sa dito. Yung talks ang gusto. Sabi nila masakit daw sa binti eh. Ganda talaga. Anong nilagay sa'yo pagkatapos? Damo. Dumot lang? Tapos wala ka na nilagay sa tuwing araw-araw? Meron. Ano? Ano? Bakalin? Hindi. Bi- Yung bipanting, kahit yung bipanting. Antin? Bipanting. Meron kang gano'n yung ano. Pusilin ba yun? Incident? Pusili, meron kang gano'n, di ba? Wala, iba yung sa akin. Sa pasok yan eh. Pwede. Pwede. Pwede yan? Yung anak ko. Hindi ko. Yung frame na yun, pwede. Sige, ganyan ko na lang yun. Pinasabugan ka kasi ng mga Nasabukan kasi ako ng ano, yung ano ba yan, yung pressure cooker. tanga-tanga kasi yung Oo, pressure tanga-tanga cooker. tanga yung Nagbukas na lang sa binuksan kasi, akala ko kasi, ano na yan, pinasingaw na nila. Pinipilit ko, ayun, sumabog. Grabe Sampa ko nga, buti nga, sampa ko. Nagkaro-karo pa na ika natinggit na kung nagpugpug lang. Wala pa isang Pati buwan, sa no? mukha ko, Wala pa isang buwan, no? ano lang, 2 weeks lang. Pati sa mukha ko, meron din. Pero, Pero katinggit na hindi karo pa rin, hindi sumaba na. Pugpug lang. Nagasa. Wala, pada lang nanganan, balik ka lang wala nanganan, Diyos ko. Naguyo ko pa sa Pada ko na. Oh. wow, mamagda ka mo.
papawisan ako ng malagpat. Ayan. Pag mabayad si Rizal sa akin, magtatato ako sa katawan mo. May utang sa'yo. Mayroon siyang 100. Mayroon siyang 100. Yun. Low red finger. Pwede naman ito pwede sa ulo. Bakit naman hindi? Tulog ka muna dyan. KFC sana. Yung skin lang. Sa akin pa kanya. Yeah. Hmm? Yung skin. Ano yan? KFC.
kay Ivy, ano mo lang siya ng, ano, para pagdating natin, bayaran na lang sa pagdating natin. Oo, nakakatawa ko yung itsura. Ha? Hmm? Mas mainam natin na, Daan na lang tayo. ha? Daan na lang tayo. Saan? Baka, doon. Ano, iprito lang. Oo. Tapos iprito mo, uwi ako. Papalit ako. Kunin ko yung ano, anak at saka. Okay? Mabilis kayang kumain yung ano ko, yung paso doon sa ano, binili kong gamot. Hindi na natin. Ano nga sa? Malapit na palang sa ulan din natin, ano? Ha? Malapit na sa ulan. Sino? Isang linggo na lang at saka, dalawang linggo.
YouTube pala yan. Bigyan mo din ako ng number kaya kasi baka magpapaano din ng mga kaibigan ko. May dalawa kong kaibigan na ano. Napakatatuloy ko lang. Matagal na kayo nag-ano dito. Tatay po.
tumawag kasi. Ang magpa-birthday yan ng gabi. Namumula yung mas maganda pala kuya na pag ano yung plain lang. No? Pag plain lang ba na walang kulay-kulay? Ha? Pag 200 na yan, dami mo alam. Itim na lang kayo lahat. Alin? Itim na lang kayo lahat yan. Nakapag dapat lang yung itim na luba ba ba ba? Hindi ba? Pag plain lang ba para isang Ang ano alam, itim lang siya. Iba nga dyan. Hindi kulay. Kala ko tulog ka na. Ako namin nag-exercise. Ang dami nga oh. Kakak na tao. Sino ba yan? Sila na. Si Lame. Si Lame. Sino nga? Sino pa? Parang hindi masakit yan sa'yo ko rin. Di ba masakit yan? Hindi. Bakit ka nasaktan ganyan? Balik ka kung baling-balik tayo, no? Ikaw lang yung ano, yung kasalanan ko. Mahal ko naman ng tao.
nagsabi. Hmm? Ano? Lami. Is ganda. Sabi niya, oh, Ano sabi? ID? Ano sabi? Ano sabi? hindi ko alam. Ay, baka. Ay, wag na pala. Bakit? Best friend natin. Sino? Minessage. Huwag mo sabihin na parang hindi natin alam na. Oh, Minessage mo si Angie. ano sabi? Nakisabi kay Rosel, huwag na siyang magpapakita dito sa bahay. At salamat sa mga pinagsasabi niya at paninira niya sa akin. Ano kasi nasabi niya? Ano ba sinasabi? May nagsabi daw kay Ivy. Ano na ba niya kasi sinasabi? Ano ba sinasabi ko? Totoo. Ano ba naman kausap doon sa bahay? Sino ang kausap niya doon sa Sabi niya, bahay? oh, sabi, baka akala niya hindi ko alam pinagagawa niya. Ay, pinagsasabi at paninira niya sa akin. Baka akala niya hindi ko alam pinagagawa niya pero wala siyang narinig sa akin. Kung sino sa akala niya ang kakapti niya, sige doon siya. At huwag niya akong isasali. God bless na lang kayo. Message ko kay Ivy, sabi, nag-visit ako ba? Yan, bakit? Ano ba? Pinagsasabi niya ako. Bakit sabi niya? Akala niya walang magsabi sa akin. Bukan nagsabi sa kanya. Ko. Ano ang Tungkol saan? Bakit? Akala niya kakapti niya. Sabi niya baka mamaya na lang kwento ko. Ang kagagawa naman siya ng ano sa akin. Ano na akong tinuntok sa kanya. Bakit hindi ito? Ano sila? Kung sino? Tayo lang naman baka may alam ko na. Si Roda kasi bungangera kasi si Roda rin. Malalaman mo rin mamaya ka. Ikot-ikot lang. No. Hindi ko alam eh kasi wala naman kami Eh, di pinagkusuntan ba? kanina. Ang Hindi. dami niya sinasabi yan kung kanina kay Dr. kay Rosel eh. Dire-diretso pa lang pag nagsasabi. Sinasabi niya na ano yun, bakit kung ano-ano nang sinasabi niya kay Rosel. Kasi nga, Hindi ko ako matandaan kasi ayoko naman ako. ang alam ko, kasi ang may nagpupunta sila ni ano, di ba? Ni Roda, sila, ano, teachlisan, di ba? Yeah. Hindi, ay iba ka, may nakwento itong si Rosel. Rosel kay Roda o kaya sa lalaki. Kainuman natin noon na lalaki. Si Roy. Oo. Tapos yung lalaki pinento niya kay Roda, gano'n. Tapos pinarating naman ni Roda. Eh siyempre, sino pa bang ibang Kasi magsasabi? kanina, wala naman kami pinagkusuntan doon kanina. Pero ang dami nga sinasabi kay Pero Rosel. alam ko ang magkwento lang sa kanya si Roda. Sabi niya si Rosel. Pero hindi ko lang matandaan kung ano yung mga pinagsasabi niya. Ayaw ko kasi ng kami. Eh, mamaya ikwento niya daw sa akin. Baka sabihin naman niya ako lang. Hindi naman yun. Ako ano. Sinabi mo sana ikaw. Wala kung ano. Sino ba kasi sinabi mo, sino ba nagsabi sa'yo? Ano bang sinasabi mo? Ano yung kanyang painitin mo ang ulo niya. Pero, Sino naman sabi ko? tama na yung mainit na ulo. Painitin mo muna yung ano, bili ka na lang ng talong at saka okra. Iprito mo na lang, dagdag ng ulam natin na baboy. Bayaran na lang natin pagdating natin. Lang. Huwag na mainit ulo. I-shot mo na lang yan mamaya. Ano naman kasi si Rosel kung ano naman po kahit kasalanan niya, ang dami naman din ng ano kasi. Kasi na, Sa totoo lang, mayroon din kung ano basta na pwede pa siyang mamasyal dito. Ano ba? imbes na ang dami din ng mga ano kahit kasalanan nila mga Hindi siya matulog sa ulo.
Basta pwede bukas lang ko. Siyempre, kung may nakali talaga kayo na, ipaparating talaga ni Roda, wala na sila doon. Ano sabi kay Hindi, Angel? pagko. Ikaw pinasabi? Ha? Ikaw nag-ano? Sinabi ng Angel? Hindi, sinabi niya, akala niya siguro, ito ang message ko sa kay ano, sino sabi, akala niya siguro hindi ko malalaman yung mga pinagsasabi tungkol sa aking mga pamilya. Kaya tinanong ko kung sino yung nagsabi sa kanya. Kasi wala ko na kung paano kung laman naman yan. Ano niyo daw lumabas, walang yata talaga. Ano sabi niya? Visit sabi niya, visit. Ano ko pang naroon. Sige, bili na lang kami Girl. pagdating namin may ano. Iproprito na lang ni Yaya pagdating ng namin yan. Oo, sabi ko, ay, akala niya kakampi na yan. Pero huwag mo nang iparating kay Rosella. Na, Gawa naman siya. Ako nagsabi. hindi nga ikaw! Ano ba? Hindi, Roda. Ayaw nga i-mention pero malalaman mo nga mamaya. Sinabi mo na yun. Dahil ba nilang mamaya? Hindi mo nalawan mo eh. Huwag mo, o parang hindi mo alam, huwag mo sabihin kay Rosel na lang na nagagalit sa inyo. Alam ko na naman. Kasi hindi ako lang. Wala nila naman ako makapera sa kanila. Pag naumpisa mo, malaman ko si ID mag-message ay dire-diretso. Ano naman yung ano yung nalalaman kasi? Baka may dinagdagan naman yun. Yun naman sa pintuan niya doon. Mayroon. Meron pang butterfly. Kasi mo kayo nagpunto? Oo, nandun. Pinento daw ngayon. Sabi niya, lumabas na daw para ibabad niya yung baboy. Ngayon, pinikan ko daw sa kanya. Ay, sino naman ang nandun? Sa labas. Nandun ba si Loda? Kanina? Hindi ko na alam. Eh, wala naman ibang magdaganap sa kanya. Wala naman ibang kausap si Rosel doon. Si Loda lang naman, di ba? Hindi ko na alam kung sino yun. Sa wala ko. Mamaya na lang. Pang pagdating natin, kakain. Okay na ako. Alam mo, parang ako na ano lang dito. Alam mo, sa totoo lang, parang nagbabalak na rin akong ano. Malis. Kasi yung bang ayaw ko nang ano ganyan, no? Ganun din lang naman si Kasol. Check na lang natin nasa amin. Ganun na lang tayo. Limited, eh, ano mo, ano, hindi naman siya lang, limited ay sa ano, yung walang sendo. Ang ano ko lang kasi, ang mga, yung parang halos mga lahat, yung mga ano, tita, dati hindi ko na ganyan eh. Awal-awal sa ano. Ano ko na ganyan? Ngayon daw kumukwento ngayon. Tapos na. Nasa loob na siya. Alam mo, sir, ito kasi si Rosel, kung ano mga sinasabi, lalo na pag sinasabi ng ano, totoo din naman yung mga ginagawa din kasi niya. Tapos kung ano, lakas na kasi ng busi, Magaling na siya magparinig. at saka magparinig din, di ba magparinig din sila? Ako, inaawat ko sila, awag dito ng ano. Pero siya, tuto pa rin. Ito, yung siguro siya. At saka, lalo sila, Nasa gitna lang ako. ay, Nasa gitna lang ako. Taga-kinig lang ako. ay, pagkapag-abot. Hindi naman sila talaga kasi, ang sa amin lang kasi ngayon, Oo, di ba si Darat sinasabi si Tasha. Kasi alam ko, nakikinig lang ako pag alam ko sa inyo. Ay, si Ivy din. Kasi alam ko sa inyo. So, pag nakikain ako dito. kaya nga kasi tayo sa magsasabi ka na ano, Lumabas ako. Ibabad ko yung baboy. Kababad ko, iyon, pinikan ko na sa akin. Saan tayo si Roda yan? hindi ko lang alam din yung, baka si Roda kasi nakapunta si Roda doon, dapat ano yung kinikwento niya. Kaya nga, saka lang siyang mag-chat ni Ivy. At saka kung ano naman yun, kung ano naman yung kinikwento si Siyempre, Roda,
magkukwento na si Roda, wala na siya dyan si Tasha eh. Kaya magkukwento na. Yung sabi ng ano eh. Ayun. Buti hindi ako sumali dyan. Wala lang siya dumagit sa akin. May sabi na, pagkisabi. Hindi siya ang direct na, pagkisabi kay Tasha. Hindi naman ako sumali niya sa mga ano Ayun yun. naman, si Tasha lang naman, kay Tasha lang naman galit. Kay Angie, okay lang kay Angie. Wala namang ano si Andy kasi si Andy hindi naman naman ka... Hindi tulad nito. So kasi pag ano, bunga nga din niya, pagsabihan mo rin namin, kami pang sisigaw niya, bunga nga din. Kaya pang ano yun. Ay, gata. Kada mo naman yung mga dati. Kaya ko lang. Siya nang bahala sa sarili niya. Ako labas na ako dyan. Kasi lagi namin sinasabihan niya, may kami dalawa na ano. Ano ng flower yung napaso. Pinapasa pinasabihan namin yung ano. Kami pang sisigawan. Wala. Wala siya. Ayaw niya matanikaan eh. Ako naka-wifi ako dito. Parang halata lang sa mo. Kasi naman ang sumunod sa akin. Sino yun? Ano to? Pinakit ko kasi sa siyang mo. Kaya daw yung message mo ito. Wala natin. Wala lang, hindi mo natin talaga. Hindi ko naman rin reply ah. Ang dami ng news nyo. Ang rin-reply ko lang, bumili ka ng talungat sa kokre. Prito mo. Ano mga Nagagalit na sa akala niya siguro, hindi ko malalaman kung sasabihin. Sino ba kasi sa Sabi mo sa kante. alam niya, pampi yun. Sino na lang alam ko, diba? Kasi kung ako naman, wala naman ako. Kung mga babae, wala naman kausap si Rolly. Kaya lang naman ako. Asa si Rolly na. Kung tayo lang ang nakakampi at apat lang naman tayo. Dapat Nandito lang naman tayo. tayo. Kasi kung ako kanina, wala naman ako ano, ang dami kaya yung sinasabi. Hindi na ikaw. Kasi Hindi, ang ano ko kasi, kanina, ang ano ko lang kanina. nagpuputak din. Nagpuputak ko kung sa Rosel. Hindi naman ako maglugtong doon, hinayaan ko naman siya magputak. Kasi kung lugtungan niyo pa, ikaw pang masama. Ano po, kaya, Pagkagan. Pero pag ako gatong-gatongan ko eh. Pag hindi ko busit kang animal ka. parang mais nga. Asal ka rin naman. May binigyan si Kuya Joel kagabi yung mga hangin at iniwan ko lang anong Sinabi niya ibig sa akin yan. Parang- Iniwan sa ano, Ay, gusto ka ng busit. mga ganitong hangin. Ang jambu-jambu. Ano yung mama mo? Bulldog. Ang dami kong hangin. Magaganda pa yung mga blog. Yan sa akin maliliit lang eh. Tapos sabi, Ano nangyari sa ano mo na blue na? Saka Ay! nag-ito. kinabahan ko yun rin. Ada? So, ang ilong na. Basta, saan? Sino may kulay bulo? Hinawakan ko kasi yung ano. Ano ba yun? May ink yun. Tapos ayun. Kanina nga umaga, nag-record naman ito ng Dr. Kagulili. Huwag mo na lang yun ang kerosis. Yan. Kaya nga, huwag mo nang sabihin, maalas, hantayin natin sila mag-punto. Sino na nga naman eh. Hindi parang hindi natin alam mo. Pero kanina si Roda, wala namang gustong-gustong si Roda kanina. Ngayon nga! Ngayon nga daw! Si Roda nagsabi. Hindi niya sinabi si Roda, pero di ba lumabas ako ngayon na magbabad ng karne. Ngayon, Malay nakita mo kung mayroong ibang nagsasabi doon. sino bang kapos ni Tasha doon? Si Yaya? Ito lang. Ito na. Si Bambam? Bakit may Kapos ba ni Maylin? Oh, para nakasante. Right? oo. Si Roda lang ang alam ko. Hindi ko lang alam kasi yung pagkakong ano sinasabi doon ko lang. Pagkakong ano sinasabi niya ng pagkakirula doon sa anak sa staff. Kaya nga, ayun, baka maraming sinasabi si
Rosel. Ayun. Hindi, wala ko kasi hindi ko tayo. Kaya hindi nga, ikaw. Ako kung ako pagbintangan niya, ayaw ko nila. Kasi ko rin sa din kita dahil Kasi kaya. hindi pa rin tumitigil kasi yung mukha ni Tasha eh. Ano naman sinasabi Hindi niya? natin alam, nalalaman na natin mamaya. Kasi chismis mo na ito yun. Sasabayan ko ng kape habang chismis. Tapos, para ako nagsabugan ng ano. Nagsabugan ng ano. Kanina nga. At gari-gari sa voice mo namin, simula alas 6:30. Hanggang alas 8. Ang dami pang voice mo. Hindi na ako nag-reply kasi alas 8. Nag-umpisa na ako sa magbukay ng sa bundok. Pitong message. Kaya tumawag ka sa akin, tumawag ka sa akin. Sabi, kung ano man, nagising lang ako sa tawag mo ah. Hindi na kami nalabrin na. Hindi ko parang basa na. Hindi ko pa nabasa. Siguro ba? Ito kasi wala ko tulong din. Tapos kayo doon, di ba ko tulong? Hindi ba yung pag-ibig? Kasi kurang siya. Hmm? Kaya hindi ba yung pag-ibig? Sakit yung dito ko pag umang mo. Siyempre, sugat na lang ito. Sugat kasi di pa nag-gel eh. Di pa nga natanggal yung ano eh. Dito na. Ang bagay sa'yo, makapagpapakapag sa'yo. Ito, makapagpapakapag. Ulit ng kamay. Tutulog na lang. Baka naman sabihin ng mga ano ko makikita sa akin, ano ba ito, parang Sabihin mo kasi anong nangyari sa akin. Yung amo ko, tinatanong kung hingay ito. Pinawak-hawakan niya yung babae. ito yung nagsuswerte ako ng babae, wala akong pakialam. Ito, yung unang tatok ko, sabi ni Ryan, yung dati ano ko, ano sabi niya. Excuse me, tinusok ko na gano'n, no? Kala niya hindi totoo. Sabi ko, totoo yan. Sabi si Manon, Tapos yung ano niya, yung dina na naman ng lalaki na patato dito. Nung sabay lang kami dito. Kasi yung isa bago pa, pero hindi ko gusto yung ko, sabaw, hindi ko gusto yung sa kabila. Hindi ko siya maganda, dapat hindi ganito ang ako pinanagawa. Wala na, nilagay na, hindi lang tuloy bramin yun. Ha? Ano, nang itsura ng binti ko, di lang nagtiklop ng gano'n. Alam mo yung iba, gano'n din. Aling. Ito ba kaya ha? Di ba? Ang pangit. Kaya ang pangit. Parang pinagpakpasan lang. Parang nasa bundok. Gilid ng dagat. Parang pinagpakpasan ng niludo. Yan, gusto ko. Ito kasi habang tumatagal siya nag-direct. Alam mo, ito dahil sa nabutas ko. Dahil dun sa gawa na yung bilado. Yun rin yung mali. Tinusok ng yung straw. Sabi ko, ihagis kita dun sa baba. Bakit na sinusok? Yung bang, niya, yung biro niya ba? Kung ihugit kita dun sa ito, nasa second floor pa mo. Ihugit kita dun sa baba. Baka nagsikot sila naman. Dapat tumigil na sila para wala nang kami. Wala naman sila. Ang pinakaayat na sila. Ang ibang ganda. Wala nang ganda. Hindi, mabait mo na sa Maritza. Hindi wala ka naman naririnig sa kanya na parinig niya, di ba? Nagkit na lang din siya. Kasi hindi siya kayo magpano kasi pag nagpapaupa. Yung ngayon, magsalita na, wala na siya dyan. Buti kung wala sanang may parating sa kanya, di ba? Kung wala nagpaparating sa kanya, wala nang Oo. O tignan mo na kahit na may anong ginagawa niya, nag-aaway ng mga ano, wala naman siya sinasabi.
Ngayon, okay na sa kanya. Eh, kasi wala, sabi na niya noon, hindi ako magsasalita. Dahil total alis naman na sila, hayaan ko lang. Eh ngayon, may nagparating, Yun lang. hindi init ulo na. Siguro mausok yung ilong niya na. Ang tsura niya, pula-pula pa naman yung mukha niya. Lamula-mula siguro. Sabi nila. Nag-iwan ka nga daw ng basura eh. Kaya nga, isang sobo daw na malaking dami daw yung bulak na Malapkin daw. Sinadya niya na yun, ha? Wala dyan yun eh. Nasarbit siya. Oo. Kautumbad sa mga bulak lang. Sinoksusok-sok na daw sa gilid-gilid. Ano na hindi naman din malinis yung sa ano eh. Wow. Hey, nice. Nice and sakit. Woo. Pampas. Kidnap leche. Bago lang kasi na nagbahusan ng ano, yung sa pressure cooker. Buti na lang nga, hindi gaano mainit. Kung mainit pa, wala. Patay na siguro ako ngayon kasi dito buong mukha ko. Eh dito lang naman, at saka dito lang naman ang pressure na. Buti nga lang, nausap ako sa malahay. Biyak yun yung bigos. Uulitin yata ni Kuya ito. Tapos na. Alin? Tapos na. Oo. Sasabunan lang. Kasi dito sa ano ba, hindi pa nagaling. Ito. Nasakit Kuya. Umapa daw na, hindi nakita natin team mo. Tintan, taktan, wala na. Gibar may pa nang ikaw mo ba? Hindi yung pinunas. Talek ko, makalala. Yan eh. Insan dyan pa eh. Kininam. Insan dyan pa yung kaot. Yung pasiritan may ayaw ni viewers mo. Alin? Alin? Dito pa may kanyang patato kasi Imbis mo patato pa sa singit eh. Makalala ka magmuli-mulian. Inulit-ulit ko binuya si... Ay, ikaw mo pa yung ikas dyan. Naglawa may bakas yung mula rin pa mo palikas Gano'n pa din. yung kamay ko. Woo! talagang nasti. Amat ko nung Eh, ayaw may ganyan magbuya-buya niya. lalo na siya kung matagpatato. Pero eh, iping-ping tobet. Sapit. Ayoko. Libre. Ay, ayoko din. Bakit libre? Ay, Diyos. Aso yung ointment lang lang nilagay ko dito sa kamay ko sa paso. Oo, yun. Maganda yun. Maganda kaya yung ano na yun. Gamot na yun. At ano. Uy na rin tayo. Pagluto ka pa sa kain tayo. Ay, Ako pa talagang magluto. Thank you Kuya. Hingin ko yung number mo. Eh, wala ba? Kaya na lang kayo. Sa akin mo lang. Kasi pa ano. saan mo hinakong Kuya, ang ganda kaya na. Tingnan mo. Pangit. Yung i-take na. Sige. Dito pa mga Sige. Dito ka pa ninyo? Na? Papanin ninyo? Isang di balay tan. Jay. Yung TV na, yung pag-home service na. Bila jay helicopter maya? Hindi, samo. Sa ano lang. Hindi tatlo. lang. Ang sausi. Oo. Sausi. Boy. rin. Then, Pero papanam, tulad na kami. tagas kayo